ba? Doon kayo. Sige, ipakita ni mo, sir. Tungas. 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 Ngita kay tungas. Boring din ang area. Main buntag. First cut. Kaya ba? Kaya. Siya pa nagtrungko. Siya kasunod. Ulit. Kaya ba? Easy na kayo. So, mga kapadyak, namin karon sa 7-Eleven. Huwag kang... Ay, kawan sa ko. Ha? Ay, naikwarta niyo? Pilipinas ako. Sige lagi niyo. Mili na sila booster. Igo na. Muhugot. So, ano? Yeah, water is good. Ato. Ito dito sa cashier. Ay, apil lang ko to? Upat na to kabukong ibot na to. Nagkuan sila eh. Sige kayo. Okay. Nag-shopping. Chocolate dito ba? KitKat may lamig kong. Danggoy, nag-chocolate. Ay, videographer lagi. Sa may magkuha amigo. Ano lang kung mahal yung bitkit. Ayun na. Sige kayo sulod pagkuhan ba? Convenience. 7 ibilin lang malakas. Pwede rin, pwede na tulog kami. Sponsored by
May buntag. Nathan, Pampagutom nitong booster ba? kalima na nga plat. Saya masulti sa atong plat karon. Iloasa ng interior ang malakas. Shifter lang na platan. Shifter lang malakas. Ito pang ato na mo yung gamit. Dito ka maplatan. Kasi magasulti nimo. Bilas kasi shifter. Kasi magasulti nimo sa atong ruta karon. Kaya ra, kaya. So ang yuta paubos pero hindi sa mo free will. Kailangan magyapon sikaran. Ta? Tara. Nabalik sikat.